So, magandang gabi sa lahat ng mga followers natin tsaka sa YouTube, no? Subscribers sa ating YouTube. Okay, so kamusta naman no? Again pala ha, congratulations pala sa ating hearing combination yung 106, yung last binigay natin, no? Lumabas kanina is 160 sa 2, I mean 5 p.m. mga kaibigan, no? So, ngayon, no? Kung nakita nyo tong chart no mga kaibigan, doon sa mga followers natin na nag-chat sa atin, no? Nag-chat, nag-comment doon sa page. So, ito na po yung hinihingi ninyo na dikit angle guide for month of September, mga kaibigan. Okay? So, kung paano natin to ginawa, mga kaibigan, ay nag-base tayo kung ano po mga resulta previous month, mga kaibigan. Kaya nakabuo tayo ng ganitong chart or guide para sa 3D game and STL, mga kaibigan. Okay, so again, this angle guide, mga kaibigan, is only tawag nito single hand. Wala pong doble dito, mga kaibigan, no? Kung meron mang doble dito, isa lang o dalawa, mga kaibigan, pero nakafocus talaga to sa single, mga kaibigan, no? Okay, so again, kung paano to gagamitin, no? Kung paano to ang paraan, paano to gamitin para sa mga new followers tsaka sa mga baguhan natin sa YouTube, no? Magbigay din tayo ng mga examples, no, para naman din patas para sa kanilang mga kaibigan, no? So yung mga old na natin na mga nakasunod ng ating mga tutorials as remind na lang to sa inyo, mga kaibigan, no? So bago pala ang lahat, mga kaibigan, no, sa mga baguhan lang, please subscribe mo sa ating channel and hit po yung notification bell, mga kaibigan, para update ka sa ating mga bagong uploads na video, dahil hindi lang po tayo dito nagbigay ng mga hearing combinations, 3D and STL, kundi nagbigay po din tayo ng mga tutorial guide paano makuha yung 3D game, STL, mga paano gumawa ng mga pairing guide, kagaya nito, no? May tutorial po tayo ito, mga kaibigan. Paki-check na lang sa description itong video, no? Ilagay natin lahat ng mga tutorial natin, mga kaibigan, sa mga mahilig na ng 3D game. Again, so umpisa na tayo, no? Diretsohan na tayo, no? Doon tayo sa paraan kung paano to gamitin, mga kaibigan. Okay? So unang gawin natin, mga kaibigan, no? So kukuha tayo ng pairing number, no? So, gagamit tayo ng pizza guide or TBT guide, mga kaibigan, no? So, para makuha natin yung pairing number at saka saan tayo pwede papasok. Una, mga kaibigan. Okay? For example, mga kaibigan, bukas is September 1, no? So, per month na tama, kaibigan, no? So, mukanta na ni si Jose Marichan. Okay? So, dapat na tayo pairing guide. Dapat meron tayong pairing guide bago tayo pumasok dito sa dikit angle guide natin, no? So for example, yung resulta kagani for 9 p.m. kanina is 968, mga kaibigan, no? So 968, ay ka lang. Okay. So meron tayong resulta na 968 kanina, mga kaibigan. Again, itong tinatawag natin na pizza guide, mga kaibigan, or TBT guide. Ito yung pizza pizza bukas tsaka kinabukasan. So which is pizza September 1 tayo bukas. So gamitin natin yung September 1. So lagyan natin 1. Okay? Bakit tatlong 1? Kasi po, mga kaibigan, 3 digit po tayo, mga kaibigan, no? So 9 6 8. Meron ka ng pairing number, mga kaibigan, nito. Okay? So itong tatlong 1, yan po yung TBT guide or pizza guide, and then yung previous result. So yung formula natin dito, mga kaibigan, is TBT guide or pizza guide plus previous result, mga kaibigan. Mga kaibigan, every previous result, no?
kining pizza mga kaibigan, no, di yan mati-change pag kanang adlaw lang, no. Ito lang ang mati-change mga kaibigan, yung 968 kasi sa isang araw 3 draws tayo, so mag-change talaga tayo dito sa previous result. Okay? So pag meron ka ng pairing number mga kaibigan, no, hahanapin mo yung previous result mga kaibigan dito sa loob ng chart natin. So ang gawin natin, 968, punta tayo sa 968, no, at saka yung previous is 160 ka na 5 p.m. Okay, so 968, for example lang to mga kaibigan, na ito yung month of September natin, so hanapin natin yung 968 day 2 mga kaibigan. So 968 dapat mga kaibigan na angle lang siya mga kaibigan, no. So 968, okay. So, kung wala kayong mahanap na 968 mga kaibigan, atras kayo ha, mga kaibigan. So, since 968 sa 9 p.m., yung gawin natin is atras tayo sa previous result, yung sa 5 p.m. na 160 mga kaibigan. Ganito po to paano gamitin mga kaibigan, okay? So, doon tayo sa 160. So, meron tayong nakita dito, isa. Okay, isa. So, paakyat, hindi pwede yan mga kaibigan. Dapat angle lang talaga. So, may nahanap tayo dito isa, dalawa. Okay, so, yan mga kaibigan. So, ang gawin natin dito mga kaibigan, no, since nakita na natin yung previous result ng mga kaibigan. Okay, doon tayo mag-base sa 160. So, ang gawin natin, papasok na tayo dyan mga kaibigan. Next, may pairing tayo ng 19. So, 19, 19, okay? So, 19. So, hanapin natin 19, 17, 16, 18, 10, 17. So, meron tayong 19 mga kaibigan. Ito lang. 19. So, ang possible na makuha mo na combination is 195 tsaka 194. So, ilagay natin dito. So, 194, 195. So, meron kang dalawa nakuha na combinations mga kaibigan. 16. Okay? So, andito din 16. 16. Hanapin mo sa pairing natin, no, na 16. So, 167, 165, 168, 160. Yan ang makuha mo na combinations. Okay? 18. Ang 18 is 186 tsaka 180 lang mga kaibigan. 186 tsaka 0. So, meron ka ng possible combinations mga kaibigan. Ang gawin mo dito mga kaibigan, pwede mo yang tayan lahat pag meron kang sakto ka sa budget mga kaibigan, no. Pero ito ang gawin mo mga kaibigan pag kung sakto-sakto lang talaga yung budget mo mga kaibigan dito, no. Punta tayo sa eliminations. Okay? So, ang gawin natin dito, actually pwede kang tumaya dito mga kaibigan, no. Diyan malapit lang kasi dikit tayo sa 160. Pwede mo yan tayaan kung gusto mo mga kaibigan, no, kung may sakto kang budget, no. Kung wala, no, doon tayo sa eliminations mga kaibigan. Okay? So, ang eliminations natin gawin dito mga kaibigan, no, ay gamitin natin yung tutorial guide na tinuro ko sa inyo na paano ang proper using sa syndicate, tsaka mirror number, at saka anong oras tayo pwedeng gumamit nito mga kaibigan. Okay? So, ito yung unahin natin yung yung syndicate number 1, okay, 2, 3, 4, no, sorry, 6 kita ba? Okay, 0, 1, 8, 7, 9. Okay, so ito po yung actually pwede yan mag-atbang sila mga kaibigan, no. For example, 1 is to 0, 2, teka lang, 1, 2, 3, 4, 6, 0, 5 to siya dapat mga kaibigan, 5 yan. So, 2 is to 5, yan, pwede yan mga kaibigan, no. So, ito lang ginamit ko para mas madali mga kaibigan.
Okay? So, meron na tayong syndicate number. Okay? So, yung paano din, kung sa mga nagtanong paano dito gamitin, may tutorial po tayo. Naka-upload na sa ating YouTube channel mga kaibigan at saka mirror number. Si syndicate number gamitin natin yan sa 2 p.m. Okay? 2 p.m. tsaka 9 p.m. only. Si mirror sa 5 p.m. only mga kaibigan. Okay? So, ang gawin natin dito mga kaibigan, hanapan natin ang syndicate number si 96 sorry 1 okay, 968 sorry 968 mga kaibigan yung previous last result mga kaibigan. So ang gawin natin to, hanapan natin na syndicate sa 968. So syndicate ni 9 is 6, so lagyan natin dito 6 patay di mo agi, lagyan natin dito 6. Syndicate ni 6 is 9, baliktad lang. Ang syndicate ni 8 is 3. 8, 3. So, meron ka ng syndicate number. Since 2 p.m. For 2 p.m. tayo, syndicate number natin gamitin mga kaibigan. So, ang gawin natin dito mga kaibigan, for elimination na tayo, papasok na tayo. Okay? So, same pa rin. 1, 9. Okay? 1, 9. Final na tayo ha. 1, 9, 6. Hanapin natin. 1, 9, 6. Wala mga kaibigan. So, eliminate. 1, 9, 9. So, may doble kang nakuha. Dapat ilagay mo yan mga kaibigan. Baka possible yan, no? So, 1, 9, 9. Meron kang doble. 1, 9, 3. 1, 9, 3. So, elimination. So, ang nakuha mo lang sa 199 is, sorry, ang nakuha mo lang sa 199 na pairing number is ito lang na doble. 199 doble lang. Okay? Next, punta tayo sa 16. 166. Kunin mo yan kasi doble yan mga kaibigan. No, possible yan. 169. 167. Wala si 9. 169. Hindi. 169. Hindi. 8 siya. 160. Hindi. 165. Hindi. No? 16. So, wala. Eliminate tayo. 16. 163. No? 163. 163. Hindi pwede yan ha. Kasi paangat yan mga kaibigan. Hindi pwede yung pa-X no, at saka pa-chorus. No? Dapat anggala talaga dito sa guide na ito. Okay? So, 163. 163. Wala. Eliminate. 1. Dito tayo sa 18 na tayo mga kaibigan. 186. So, ayun, meron tayo. 186. Lagyan natin ha. 186. 186. 189. So, 189. Eliminate. 183. 183. Eliminate. So, nakuha mo lang na single combinations is 186 mga kaibigan. Tapos, ang nakuha mo na doble is 199 tsaka 166. Ganyan ang pagkuha at saka pag-eliminate ng ating guides mga kaibigan, no? So, I encourage yung mga kaibigan na dapat alam mo din kung paano gamitin yung proper using sa syndicate and mirror number. Okay? So, sa mga baguhan lang no, sa ating guides, pwede kayo mag-observe muna bago kayo tumaya mga kaibigan. Tingnan nyo muna o i-check nyo muna yung result, previous result. Sundan nyo po yung paano natin to ginamit o paraan ng paggamit natin, paano makuha yung 3D combinations and STL, no? So, para at least may assurance kayo mga kaibigan, hindi diretso-diretsuhan kayo mga kaibigan. Mahirap na mga kaibigan. Alam nyo naman, yung kalaban natin dito is yung mga bidding mga kaibigan. Okay? So, pag sa pattern lang mga kaibigan, dito ako magbigay ng mga guides sa inyo, magbigay ng mga tutorial guides sa 3D game tsaka STL, and happy to say mga kaibigan, no, go to say kasi mayroon na rin tayong 4D Lotto mga kaibigan, tutorial guide mga kaibigan.
Okay? So, I hope mga kaibigan, alam nyo na to paano gamitin tong guides natin, lalo sa mga yung mga old followers natin, tsaka subscribers natin mga kaibigan. Okay? So, actually mga kaibigan, pwede kayong tumaya. Okay, pwede kayong tumaya mga kaibigan. Diretso-diretsuhan lang o random pick lang mga kaibigan kung yung gusto yung combinations, kung ano yung bigyan nyo na combinations, no? So, ayun, no? Ang kagandahan lang nito mga kaibigan, kung gusto ka ng assurance, gamay na less budget, no? So, punta ka sa tutorial natin dito mga kaibigan, pasok at mag-subscribe mga kaibigan para masundan mo kung ano po yung mga guides natin, no? Actually, marami po tayong guides dito. Hindi lang pa tayo dito nagturo ng ganito lang, no? Nagturo din tayo paano makakuha ng mga pairing numbers, mga examples, meron din tayo niyan. Yung mga para using syndicate mirror number, meron din tayo niyan. Mga every draw angle guide, paano gamitin, paano makuha. Tsaka, meron pang iba mga kaibigan na pwede nyong matutunan, lalo na kung mahilig ka sa 3D game, tsaka mga tutorial natin mga kaibigan. Okay? So, yun lang mga kaibigan. I hope nakatulong po to sa inyo, and sasabihin ko man na hindi 200% dahil yun nga, yung sinabi ko sa inyo is meron tayong bidding dito nga kompetensya mga kaibigan. Alam nyo naman kung ano tong laro nitong yun na mga kaibigan. Okay? So, good luck ha. Good luck sa mga gumagamit nitong guides natin, at saka huwag kalimutan mag-subscribe mga kaibigan na, and I hope, no, alam nyo na to paano gamitin at matuto ka rin paano gamitin tong guides ito mga kaibigan. At para may panalo mo mga kaibigan, kasi ang sarap talaga ng feelings kapag manalo ka. Ang galing sa iyo yung combinations at saka paano mo pinaghirapan mga kaibigan. Okay? So, yun lang mga kaibigan, no? So, good luck and keep safe kayo always mga kaibigan. Thank you ha. Thank you for watching mga kaibigan.